Ang taang-taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong puna. Salamat Panginoon. Diyos Marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Ito po si Father Butch Bombase O.P sa programang Marhay na hapon. Sana ayaw ka mo sa marhay na kamugtakan, no? Dahil manlugod ka mo mga pinagmamati-mati. Sana maugma ka mo pagkatapos kang Pasko at sa mga darating na araw, masaya pa rin kayo, no? Magsaya tayo. No, bakit? Kasama-sama natin ang Diyos, no? Sa kabila ng mga pangyayari sa buhay, huwag nating kakalimutan, kasama-sama natin ang Diyos sa ating buhay. Kasi pag hindi mo nakakasama ang Diyos, ay delikado ang tanong, si ba ang kasama mo? Si ba ang kairiba mo? Sana kairiba-iba ta ang Diyos sa buhay. Ano? So, ibanin do ako mga tugang sa programang ini, alaw na hanggang alas 2. By the way, ini po asarong recorded. Ang sa indong tugang ay nasa Manila. Ano? At habok kumuka po kayang iwanan. Okay, gusto ko po kamong samahan lagi at isa programa din lamang, no? Nagkakasama tayo at makapagbigay ako sa inyong inspirasyon. Mahatidan ko kamo ning kaginawahan. At least man lamang sa mga salita, sa mga inspirasyon na bibitawan na o mamumutawi sa akin mga labi. Wow! Mga kaibigan, sana marami kayong matututunan sa programang ito. Ngunyan na Webes ika 30th ng bulan ng Disyembre. Ka-30 ng bulan ng Disyembre. Ngunyan na aldaw ng Webes. Duwang aldaw na sa mga tugang. Simbang gabi na. Tapos na Padre ang simbang gabi. No? Duwang aldaw na sa mga tugang. Bagong taon na. Handa na ba tayo sa New Year's resolution natin? Sana naman makapag talagang magkaroon ng pagbabago. Bagong taon, no? Bagong taon na tayo. Sabi ko nga kaso, mga panahon, sabi ko sa inyo, ang pinakamagandang regalo ay talagang pagbabago. Ano kaya ang babaguhin natin sa taong ito? Yan. Ano kaya mga babaguhin? O parang wala namang pagbabago. Wala nang pagbabago. Importante, sabi nga, the only thing that is constant in this world is change. Lahat nagbabago. Nagbabago ng isip. Pero kung may mga pagkakamali tayo, baguhin natin yun. Baguhin natin lagi. May pagbabago. Kaya mga kaibigan, samahan ninyo ako sa programang ito ng Marhay na Hapon. Pero bago tayo magsimula, manalangin muna tayo para hingin natin sa Diyos ang kanyang tulong. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DZGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DZGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami
maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, pagkatapos kitang mamibi sa tuya ng ipadagos ang satuyang pag-urulayan mo niyan na hapon, siyempre gusto kong balikan giraray ang mabuting balita o ang marhay na bareta ngunyan na aldaw ng Huwebes, ano? At iyan ang satuyang pag-uusapan na sinasabi, ano ba ang mensahe ng Diyos sa aldaw na ito? Ano? Ay siyempre saan makukuha yan? Sa salita ng Diyos. Ang mensahe po ay manggagaling sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 2, talata 36 hanggat 40 o chapter 2 verses 36 to 40. Ito po inong panahon, naroon sa templo ang isang propetang babae na ang ngalan ay Ana, anak ni Panuel na mula sa lipi ni Aser. Siya po ay napakatanda na. 7 taon lamang silang nagsama ng kanyang asawa nang siya'y maging balo. At ngayon, 84 na taon na siya. Lagi siyang sa templo, sa araw, sa gabi, sumasamba sa Diyos sa pamagitan ng pag-aayuno at panalangin. Wow, dedikasyon. No? Maganda ito dedication. Ano pag-usapan natin yan? Salitang dedication. Lumapit siya ng oras na ding iyon at nagpasalamat sa Diyos. Sabi niya, nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat ng naghihintay ng pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Nang may sagawa ng mga magulang ni Jesus ang lahat ng mga bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan, sa Nazareth, Galilea. Ang batang si Jesus ay lumaking malakas, marunong at kadugod-lugod sa paningin ng Diyos. Yan. So pag-usapan natin mga tugang ang dedikasyon sa pagbabalik. Okay? So babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Pasalamat sa satuyang kagulangnan. Sa pagsilibrar ng Kapasko, dahil kita malingaw,
kan tunay na esensya, kaini na iyo ang pagpadaba sa tuya ni Yesu Kristo. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Indo Gabos. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer basis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mga tugang ko sa Premier Distrito, kan Sorsogon. Kunyang na Pasko, maut ko ang dayaday, dangan-danay na pagkahulgos, kan sa indong lambang pamilya. Sa katahawan kan pandemya, kusog kan lambang saro, dangan pagtarabangan, ang kaypuhan, ngani malampasan, ang sining kainin, katibaadan. Maut ko na kitagabos, makahawas, min matiwasay, sa kinakahampagtang kadibisigan, na dara kan pandemya. Pagkahurgos, dangan pagtarabangan, ang satuyang armas, ngani makabalikwat kitagabos. Ini po si Attorney Joanne Lorenzano, Magmang Pasko, dangan matumino na bagong taon sa Intugabos. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray ini kesa sa dati. Aroma pa sana, masira mo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. This is Alan Ranyola, former Albay PCL President and former City Councilor of Legazpi. It's Christmas time once again, a season of caring and thanksgiving, a season to forgive and share. Let's celebrate this Christmas with full of joy and prayers. Ngunyan na may pandemya, mas lalo niya to napakusugon ang tiwala sa Diyos, kasabay ang pag-iingat para maging ligtas ang pamilyang Ligaspenyo. Ang selebrasyon ng Pasko, gamiton niya to na instrumento para hagadon sa mahal na Diyos ang kaligtasan kang gabos kontra sa krisis na pinaghahampang ngunyan. Mga tugang kong taga-Legazpi, be safe, be free from COVID-19. This is Alan Ranyola, aksyon at serbisyo sa mga Ligaspenyo. Merry Christmas and have a meaningful year ahead. Sa pagod putla o
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Okay mga kaibigan, balik po tayo sa ating programa Marhay na Hapon with Father Butch Bombase O.P. sa second part. At kasubago sinasabi ko nga sa Indo, magandang pag-usapan din ang salitang dedikasyon. No? Ano ba talaga ang ibig sabihin ng dedication or commitment na yan? Mahalaga kasi yan sa panahong ito. Sabi nga, dedication is the answer to almost all problems in life. Talaga, kung meron tayong dedikasyon, talagang matutugunan natin ang mga problema sa buhay. Okay? It has many meanings, but all of them indicate a soul devotion to something in life. Dapat talaga may devotion tayo. Hindi dapat tayo mawala ng devotion na yan. Yung devotion. Kasi tulad ng isang estudyante, kung may devotion sa pag-aaral, madali yun. Pero pag wala siyang walang devotion, mahirap po yan. Okay? Sabi nga, student's life is the happiest period the life of a person. Totoo ba? Ang buhay estudyante. May importante yan. Dahil kasi, sa buhay estudyante, lahat naman tayo nag-aral, hindi ba? Dito sa panahon kasi bilang estudyante, we must keep in mind ang 3 Ds of success. Okay? Yan, importante sa buhay natin. Dapat meron tayong 3D. Alam niyo, Father, na 3D iyan? 3D electric fan? Bako, 3D. Number 1D. Dream. Yan. Hindi lang impossible dream. Dapat mayroon tayong pangarap. Sabi nga, libre po ang mangarap. At libre ang mangarap. So, mangarap tayo. Ano bang pangarap mo sa buhay? Dream. Okay? Sabi nga, vision. Managinip ka. Kay mangarap ka. Nanggising. Mayroon na nangangarap na tulog Dream. Okay? Number 2, discipline. Disiplina talagang kailangan yan. Okay? Disiplina sa buhay. Ang tawag niyan, self-control. Disiplina. Ang disiplina ay hindi pagpapalo o ang pag-punishment. Hindi naman, discipline is not punishment. Discipline is leading.
Ibig sabihin, tayo ay sumusunod. Okay? Number 3, dedication. Okay? Yan ang 3D. Number 1, dream, discipline, and dedication. Kung igwa kita ng 3D sa buhay, these are the 3Ds of success in life. Magtatagumpay po tayo. Pero kung wala tayong pangarap, wala tayong kapangapangarap, o may pangarap ka naman, wala kang disiplina, come what may. O kung sabihin natin naman, may pangarap ka, may disiplina ka, pero wala ka naman palagang dedikasyon. Okay? Walang dedikasyon. Wala din. So, tanda natin, same goes for our students that if we give more pressure on dedication, we can achieve our goals in our future. Sabi nga, dedication will help you to stay consistent towards your goal. And if you have no dedication for your work, you will give up your goal so soon. Kaya importante talaga dedication yan. Hard working. Ang importante may dedication tayo sa buhay. Kung wala tayong dedikasyon sa buhay, ay talagang wala. Mahirap yan. Okay? Sabi nga, you know how it is. You pick a book, okay? Flip to the dedication and find that once again, the author has dedicated a book to someone else and not in you. Yan. Sa mga dedication sa mga libro. Naalala ko, dedicate. I would like to dedicate. Parang ididikit kita dyan. Mahalaga po mga tugan. Dedication talaga sa buhay. Kung wala kang dedication, wala talaga yan. Yung talagang ididikit mo, ibibigay mo. Yan. Ididikit. Pag hindi nakadikit yan, madaling mawala, mapunit. Yan mga kaibigan, napakahalaga yan. Dedication in life. Okay? So, sa talagang buhay natin, huwag natin mawala ang dedikasyon. Okay? Yan talaga naman ang hinahanap sa buhay. Kaya sa trabaho, yung taong may dedikado talaga siya. May talagang may dedication. Hindi yung basta-basta. Kung tatawagin natin yan, may fuel. Alam mo, kahit na mayroon kang pangarap, sabi na mayroon kang kotse, kung walang kung walang gasolina yan, kahit napakagandang kotse yan, pag walang gasolina yan, hindi maka-aandar yan. Okay? Importante gasolinahan mo. Yung dedication, sa buhay. Okay? Dedikasyon sa buhay. Kaya pag-usapan natin ang salitang itong dedikasyon nito. Saan ba talaga ito galing? Dedikasyon, dedication. Okay? Saan ba talaga galing ang salitang, ang ibig sabihin mga tugang, is the act of consecrating an altar, temple, church, or other sacred building. Pwede natin, it's also a dedication sa sarili ng tao. Sinasabi nga, it's a matter of consecrating. Kinokonsekra natin. Okay? To set apart something. Yan ang satuyang gigibuhon. So, ang buhay para bang isineset apart Ikinoconsecrate natin yan. So that it may become holy. So, yan ang napakahalaga sa buhay. Ayan. So, mga tugang sa tuwagiran ay pag-urulayan na sa kuyang pagbabalik. An oras hatod sa Indokang. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White.
lasap ang sarap. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Pay Maya. Servisyo tapat ipapadagos niya si Pari na sayaw ka ipuhanta sabay-sabay kita sa pag-aseso. Banuang Kamalig, Merry Christmas sa inyo, boss. Ako tabi, si Barry na sayaw, sa rabaytang sabaton, ang bago asin progresibong 2022. Kumpleto na ba ang inyong doses sa bakuna para sa COVID-19? Ang mga bakuna para sa COVID-19 ay mayroong 2 doses para makuha ang kumpletong proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo ay nakakuha na ng inyong first dose, siguraduhin pumunta sa vaccination site sa itinakdang oras para sa inyong second dose. Basta Bicolano, bakunado. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, but the feeling's more in the fake. Stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Drink responsibly. Ngayong friendship and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Kristo. Gibuntang simple ang selebasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong katuwang sa Segundo Distrito, Vicente F. Batusar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya. Nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon sa Lambang Legaspeño asin bilog na Segundo Distrito kang Albay. Stream Fresh Water Refilling Station offers alkaline water, purified water, and mineral drinking water. Stream Fresh, Pantaw Libon, care of Brenda B. Baclao. Stream Fresh, Sugoy Castilla, care of Jocelyn M. Mariate. Stream Fresh, Malubago Ginubatan, care of Jonaline N. Saison, with cellphone number 0907-779-3241. Tubig na masiram? Sa Stream Fresh yan! From the management and staff of Stream Fresh Water Refilling Station, Merry Christmas and a prosperous New Year! Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa third part kansatuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase. At yung nga ni pinag-urulayan ta ang tataramon na dedikasyon. No? Iyan po ay sarong magayunon na tataramon na kung sa tuyang kinukonsagra o sineset apart o tinatao. Napakagalit. Tinatawanta talaga ning hahalaga ang sarong bagay o sarong tao at iningani ang nangyari digdik kay Panuel kay Ana, anak ni Panuel. Mo inihong sa tuyang binasang ebanghelyo mga tugang, manunungod ini kay itong si Kristo ay kuninsagra o dedicate doon sa templo sa Jerusalem at yaon nga ni duman si Ana. Siya po ay isang propeta na babae na anak ni Panuel na sinabi na sa lipi ni Aser. Siya po ay kahit napakatanda na talagang inaalay niya ang kanyang buhay sa Diyos. Magayunin mga tugang na ang satuyang buhay, bagamat hindi man tayo pare, hindi man tayo madre, hindi man tayo nasa sa loob ng simbahan, pwede natin ialay ang satuyang buhay para sa Diyos. Paano tayo maialay ang satuyang buhay para sa Diyos? Ini po sa paggibo ng karahayan. Magibot kita ng karahayan permi. Na miski nga ni dahil naghihiling, miski nga ni dahil kitang sinasabi na gantimpala o premyo o reward, magibo kita ng karahayan. Sabi nga ni, because that is the good thing to do. Hindi gumagawa tayo ng magagandang bagay o mabubuting bagay dahil sa sweldo o dahil sa papuri, dahil sa gantimpala o sa anuman. Gumagawa tayo ng mabuting bagay kasi mabuti kasi yan. Kaya napakaganda po na pag nilay-nilayan itong nangyari doon sa sinasabi nga araw-gabi siya'y sumasamba sa Diyos. Paano siya sumasamba? Nag-aayuno pa at nananalangin. Alam mo, ito pa isang masasabi natin. Ang paggawa o paggibo ng karahayan, ang pag-aayuno, ang sarong salita din yan ay hindi lang yung pagbabawas ng pagkain o hindi pag-iwas ng pagkain, kasi fasting ang tawag sa English niyan, kundi ang tinatawag natin self-control. Sa buhay mga tugang, importante talaga makontrolan natin ang sarili natin. Kadalasan gusto natin kontrolan ng ibang tao .
kontrolan natin. Halos ang mundo. May mga taong ganun eh. Kaya gusto, they will always hold on to their power because they like to control the world. They could try to control society. They could like to control the nation, the country. But alam mo, you cannot control. There are things that are beyond your control. The only thing that we can control is ourselves. Yung ating pag-iisip. Pwede natin makontrolan. Pero yung pag-iisip ng iba, hindi natin pwedeng makontrolan yan eh. O hindi natin pwedeng makontrolan niya eh. Ilang taon na eh. Hindi natin makontrolan ang tinatawag natin lindol. O sino ba makakapag-control ng lindol? Ay gusto pag ng kalikasan lumindol, lilindol talaga yan. At hindi sasabihin, maglilindol ako bukas ha. Maghanda na kayo mga tao. Although sa Baguio, nakikita natin kasi may pattern yan eh. May pattern na ang bagyo ay parating na kaya makapaghahanda pa tayo. Pero sa lindol hindi eh. Bagamat dumarating na lang yan. Kaya siyempre pagtibayan talaga natin ang ating gusali, ang ating mga buildings, kasi kung hindi mahirap yun po yan. Kaya mahalaga po yan, ang control na yan. Kontrolan natin ang ating mga sarili. Ang kontrolan natin ang ating mga masasamang bisyo. Alam mo, nais ko lang i-share ito sa inyo mga tugang. Pag ako nga may naiisip ng masama o nagagalit ako, sasabi ko, Debbie, stop that. Sasabi, that's good. That's good, Goody. Okay? Si Goody kasi nagsabi doon sa kay Debbie. Ano si Debbie? Si Devil yun. Si Goody, si Good. Okay? Alam mo, importante mga tugang iyan. You have to express it. Because you cannot control something that you cannot name it, identify it, or you cannot control something which you cannot express, or you have not expressed it. Express it. Express, for example, how can you express yung halimbawa, sabi ko nga, Debbie, stop getting angry. Okay, so yun, you tell it, sabihan mo. Importante mga tugang iyan sa buhay ng tao. Kontrolan natin ang ating mga sarili. Control your thoughts. Control your behavior. So yun, pag-aayuno. At ang panalangin ay isang magandang gawain din po yun dahil ang panalangin ay ang pakikipag-ugnayan sa Diyos. O pakikipag-ulayaw sa Diyos. Pakikipag-usap sa Diyos. Conversation. Importante yan, kaya manalangin. At sinabi dito sa Ebanghelyo mga kaibigan, sinabi na ang edad niya ay 84 na taon. Alam mo, sabi nga, noong kahapon, nga lang wala tayong programa kahapon, ang Ebanghelyo ay manunungod yan kay Simeon nang si Maria ay dinalaw, si Maria at si Jose dumal at nagwika nga ang sabi niya kay Maria, okay, tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa kapahamakan at ikaliligtas ng marami sa Israel. Isang tanda mula sa Diyos, ngunit hahamakin ng marami kaya't mahahayag ang kanilang iniisip. Dahil diyan ang puso ko'y para rin tinarakan ng isang balaraw. Ito po ay propeta, prophecy na kung saan sinabi ni Simeon kay Maria na talaga yung one of the 7 sorrows of Mary. Ito po ang nangyari ng si Jesus dinala ni Maria at ni Jose doon sa templo at winika ni Simeon. At napakaganda din sinabi ni Simeon eh. Sabi niya, kunin mo, Panginoon, ang inyong abang alipin ayon sa iyong pangako. Yamang nakita ko na sa aking mga mata ang inyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw. O si Jesus talaga ang liwanag ng tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel. Yan mga kaibigan, yan ang kahapon na Ebanghelyo. Ngunit ngayong araw nito, ang pinakikita naman dito ay si Ana.
isang pangunahing tauhan sa kabahagi din ito sa Ebanghelyo. Bukod sa pangapastol at sa 3 mago, 2 sa mga unang nakakita at nakakilala sa kung sino talaga si Jesus ay ang matatanda, si Simeon at si Ana. Yun, mga kaibigan. Ayon pa rin sa komentaryo ng Bible, masasabi natin, kabilang ang 2 banal na ito sa maging sina Maria at Jose sa maliit na labi sa Israel. Isang maliit na grupo ng mga Hudyo na naging matapat sa pinakamagandang aral ng mga propeta. Napakaganda. Hindi lang bunga ng pagkakataon ang pagdating ni Jesus, kundi isang itinakdang pangyayaring ipinahayag ni Yahweh noong una pa sa pamagitan ng kanyang mga propeta, sapagkat ito nga ang mga propeta ay nagpahayag. Higit pa rito, si Simon at si Ana ay parehong madasalin. Okay? Banal at makadiyos. Ang mga katulad nila ay tinutukoy ni Maria na patuloy na kinakaawaan ng Diyos dahil may pitagan sila sa Diyos. Yan, mga kaibigan. So, gayahin natin ang ugaling madasalin at maging makadiyos. So anyway, mga kaibigan, babalik po muli ang inyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente
kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga kaibigan, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase O.P. At sa atin pinag-ulayan nga ni mga tugang pinag-usapan ang manunugod sa dedication o konsekrasyon, at lalong-lalo na ang si Propeta Ana na matanda na at saka si Propeta Simeon na nasaan sila noon sa templo ng inialay o konsegra si Jesus ni Maria at Jose doon sa templo at nakapagwika nga si Ana at si Simeon, okay? At doon sa huling talata na binasa natin sa Ebanghelyo, lumaki at lumakas ang bata at napuspos siya ng karunungan at sumakanya ang kagandahang loob ng Diyos. Yan po napakaganda, sapagkat sabi nga natupad na nina Jose at Maria ang lahat na ayon sa batas. Alam mo, kaya importante kasi dapat tuparin natin ang ayon sa batas. Kaya nang umuwi sila, nakasama nila si Jesus sa Nazareth, sa Galilea. Tanda natin, ang Nazareth ay nasa reyon ng Galilea, parang ang Albay nasa reyon ng Bicol. Ang Legazpi nasa reyon ng Bicol. So ang Nazareth naman ay nasa reyon ng Galilea. Sila ay umuwi na. Napakaganda mga kaibigan sapagkat itong ginamit ni Lucas, ito ay pagsasalarawan na kung saan sa pisikal, mental, spiritual na pag-unlad ni Jesus. Okay? So sapagkat si Jesus ay lumaki rin, bilang bata, inalagaan siya ng kanyang mga magulang. So tandaan po natin na although si Jesus ay anak ng Diyos, siya po ay naging tao din. So ang ikalawa ay nakita natin nga yung pagtatagpo nung ni Jesus at ng mga propeta sa templo. At mukhang binigyan din dito ni Lucas ang katotohanan ng pagkakatawang tao ng anak ng Diyos. Ibig sabihin, hindi palabas lamang ang pagkatao ni Jesus. Kunyari lamang tao si Jesus. Hindi po. Hindi pagkukunwari. Totoong si Jesus ay tao. Okay? Lumaki siyang may physical, may mental, spiritual na pag-unlad. So yun. Kaya ito napakahalaga. Totoong naranasan ng anak ng Diyos ang lahat ng kahinaan at limitasyon ng karaniwang tao maliban sa kasalanan. Totoo, sabi nga, except sin. Lahat. Kaya si Jesus nauhaw din. Si Jesus ay nagutom din. Si Jesus ay napagod din. Kasi tao nga si Jesus. Napakahalaga po ito. Totoong kinailangan din ni Jesus na patuloy na maging bukas, tumanggap ng makinabang sa kagandahang loob o biyaya o grasya ng Diyos upang manatili siyang kaugnay, kaisa at masunurin sa kalooban ng Diyos. Tanda natin, ang mismong anak ng Diyos ay nagsikap na lumago sa mga katangian ng isang maituturing na mabuting tao. Kaya ngayon, malapit na naman ang bagong taon. Sana
gawin din natin ito na tayo ay hindi lang magbago, kundi tayo lumalago sa ating mga katangian, na matuturing natin na tayo ay mabubuting tao. So ganun po talaga ay mahalaga. Mahalaga. Ganun ba tayo? Isang nilikha tayo ng Diyos, kaya nga dapat pagsumikapan din natin na magkaroon ng pagbabago. Lalong-lalo na tayo ay lumago. Sabi nga, tayo ba'y lumalago na pasulong o paurong? Importante. But anyway, mga kaibigan, tayo po mula ay magpapaalam na, sapagkat bigyan natin ng diin o panahon ang pagnilay-nilay, lalo na paghurup-hurup baga. Paghurup-hurupan ang mga nangyayari sa ating kapaligiran, at lalo sa may 2 araw pa. Kasi bukas 31, okay, then January 1, okay? New Year na, 2022 na. Sana po ang dasal ni Father Butch na tayong lahat ay magkaroon ng pagbabago, bagong taon ay bagong buhay, di ba? So tayo po ay talaga ay mapuspos ng Espiritu Santo. Tayo po ay magkaroon ng pagbabago sa ating pananaw, sa ating mga buhay, sa ating pangugali. Parang sabi nga, magkakaroon lamang ng bagong taon sa isang bagong tao. Ang bagong taon ay sa bagong tao. So magkaroon na tayo ng pagbabago. So tayo manalangin na ng ating paboritong panalangin na tulungan tayo ni San Miguel Arcangel na magbago, umiwas anumang mga masama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo, at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DZGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa Indogabos mga tugang na naginanyog ang programang Marhay na Hapon sa nangunya na aldaw na Webes, petsa 30 kambulan ng Disyembre. Nakapagbigay ako sa inyo, nakapaghatid ako sa inyo, hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon na tayo ay i-consecrate natin, i-dedicate natin, tanda natin yung 3D, dream, okay? Tinatawag ng dream, discipline, and dedication. 3 days to succeed in life. Okay? Sana ngayong itong tinatawag nating bagong taon, magkaroon tayong pangarap, okay? Dream, okay? And then discipline, and then dedicate your life to God. Okay? Ito po muli si Father Butch Bombase O.P. na nagsasabing, Marhay na hapon, at sabihin natin, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan at kalooban ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Bye for now. Bye-bye. Ang Pasko, mataong kaugmahan sa lambang saro, bako sa